Kung bago ka pa lang kaibigan sa ating channel, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button and bell all para updated ka sa mga next upcoming videos natin. Pwede mo ring i-explore yung ating channel. Marami diyang mga free learning resources like yung ating mga pre-webinar. Ayan, mayroon na tayong episode 7, 6, 5, and so on. So, marami dito mga learning materials. Para mas mabilis ma-access, pwede mo ring i-check yung playlist. Meron tayo ditong complete playlist ng mga pre-webinars natin. Meron ding mga stock learning resource materials. And then, kung gusto mong sumama sa ating Facebook group, add lang kayo dito sa group na to. Search nyo lang and then join Philippine Stock Market 101. Pwede rin kayong sumama sa ating GC. Add nyo lang ako sa aking Facebook and then i-PM nyo ako para may add ko kayo dito sa ating GC. Hello guys! Welcome sa weekly episode ng ating trading guide. Okay, so medyo naging weak yung ating performance last other week. Ayan, so we have a trend line now. We are seeing that our index is sliding down dun sa trend sa line, okay, above sa trend line or below sa trend line. And then ang ating support is broken, no? Ang first support natin dyan before is 6,000, so wala na yung 6,000. Next support is yan na, the 5,700. Okay, so 2 times na hit yung 5,700. And now since we are sliding down sa ating trend line, so saan tayo papunta ngayong linggo? Okay? So from here, we can check global market para malaman natin yung sentiment for the next week. Okay, so ito yung ating Asian market comparing sa US market. So yung US market is itong kulay orange. Okay? Kung napapansin nyo, nung nag-down yung US market, yung orange line is kita nyo nag-down lahat kahit yung mga top performer natin like Korea and Taiwan. Okay, so malaki yung dip nila. So ito tayo yung solid blue. Kita natin nag-drop din tayo, sumabay sa US. And now last Friday, okay, last Friday night, so nagkaroon ng recovery si US market. Okay, so konting sumabay. Kung sumabay ng konti itong si Indonesia, so nauna na siya. And yung other Asian markets like Singapore, Philippines, ayun, yung pink is Thailand is hindi pa sumasabay. So possibly is Monday. Okay? So by Monday, we might see a possible rebound kasabay ng US market. Okay? Technical bounce. Pero if we will look closely sa US market, okay, so ito na yung US market natin. Kung titingnan natin siyang mabuti, ang major support niya kasi is okay, ang major support niya is yung 27,000. Yan, yung line na yan. Which is already broken down. Yun. Diba? Tinest, and nag-broke down. Pero yung rally na yan is just a possible technical bounce. Okay? So, in the long run, mukhang magko-correct pa yung US. And then, ang support niya na medyo malakas na is nandito na sa 26,000 area. Okay? So, medyo malapit na siya doon. So, may technical bounce ngayon, pero possible na mag-continue pa yung downtrend. Even na nagkaroon sila ng mga problem about sa resurgence ng COVID cases. Okay? So, yun yung naging trigger para magkaroon ng corrections. Even yung malalakas nilang stock or indices like S&P. Okay, so kung titingnan natin, ang strong support dapat ni S&P is yung all-time high, di ba? Pero saglit niya lang sinira yun. And ngayon, tuloy-tuloy na siyang bumabagsak. Ang next support na ni S&P is ito na, 3.2, which is na-hit na niya yung 3.2 kaya nagkaroon ng technical bounce. Pero in the next few days, bantayan natin itong 3.2 kasi kapag nasira pa yan, then pwede yung bumagsak hanggang 3,000 area. Ano dyan. Okay, so for Philippines, anong effect niyan? So in case makita mo yung biggest economy na nagda-drop, nagko-correct. So yung Philippines is pwedeng may technical bounce dyan, so pwedeng i-hit niya uli yung trend line around 5.9 and then continues to drop hanggang 5.7. Yun yung strong support. Okay, so 5.7 is already strong support, so pwede na tayong mag-bargain hunt yan for long term or mid, pwede na yan. As long as kailangan pag tama sa 5.7 is makita natin na maraming pumapasok na investor. Okay? Dapat may volume pagdating sa 5.7. Parang ganito.
Ayan, ganyan sana yung mga volume na gusto natin kapag pumalo sa 5.7. Otherwise, kapag nasa 5.7 tapos sobrang nipis ng volume, parang ganyan lang. So, pwedeng masira pa yung 5.7 and we might revisit yung stronger support na 5.4. Okay? So, but hopefully, hindi na siguro masisira yung 5.7 unless proven otherwise. So, bantayan natin kung anong mangyayari pag tumama sa 5.7. Okay? So for now, yan na muna ang ating forecast sa index. Technical bounce then continues to go down unless may positive catalyst na lumabas for global market or Philippine market. Pero given yung current narratives is yan muna yung ating forecast. Okay? So let's go sa inyong mga specific stocks. So simulan natin sa JFC. Okay. So for JFC, itong company na to is banking sa recovery. Okay? So ang pag-asa lang talaga ito is recovery ng economy. So, yung mga drop nito is good opportunity para makapag-ipon tayo. Okay? Para makapag-buy on dips. Ang problem sa kanya is sinira niya yung trend line last time. Pero okay pa naman kasi naibalik niya sa 138 with volume. Okay? So, nakita natin na nagkaroon ng volume dun sa drop na yun. Ayan. Sabihin, maraming gustong bumili at bargain. So, good for JFC. So, mukhang nagiging strong rin yung kanyang technicals, no? Medyo bumabawi yung technicals niya. So, if you have JFC, so pwede niyong bilhin. Dapat sagarin niyo muna yung mga lows niya, okay? So, mga around dito sana sa 125. Pwedeng mag-test buy sa 130. Pero dahil tumataas yung COVID cases sa global, sa other markets, sa other countries, medyo maingat tayo. Pero in the Philippines, we're opening up our economy, no? So, medyo positive yun. Pero bantayan natin yung vaccine development. Okay? So, kasi yung promise na November is mukhang namumove hanggang April by next year. So, mas mahaba pa yung magiging recovery ng mga resto like JFC. Okay, so for now, there's no reason to be aggressive. So baka kasi bumili sa taas, so pwedeng mag-dip pa yan given yung mga news na inaantay natin. Okay? For JFC, fundamentals is medyo sira ang fundamentals niyan. Hanggat nasa pandemic tayo, medyo sira ang fundamentals nito. No? So we cannot rely on fundamentals. Pero ang pwede lang natin gamitin dito is sentiment. Okay? Reopening lang. Basta nag-reopen ang market and then nagkaroon ang economy nag-reopen and then nagkaroon ng vaccine, then kayang-kaya niyang i-break yan. And then goes hanggang dito sa possible is 180. Okay? Pero for now, ang resistance niya is 150. Okay? GTCAP. Okay, so for GTCAP, we have here a downtrend channel. Very defined yung trend line. See? And then sa ngayon is nag-i-slide lang siya dun sa kanyang trend. So nasa taas, consolidating above. And then ang support niyan is ito yung pinaka-strong support niya. 360. And then ang initial is itong dip na to. Okay. So sa ngayon, ang nangyari sa kanya is nag-fill the gap, tapos nag-rally, tumama sa trend line, nag-resist, and then nag-drop. Okay. So ngayon naman, yung second niya na low is almost sakto sa deep. Sabihin is possible na magkaroon to ng higher high. Okay. When we say higher high, ito yung first high or low, yung base niya. And then next high, so higher high. So ang gusto nating makita dito sa GTCAP kung talagang malakas yan is hindi na siya mag-drop below dito sa line na to para hindi na mag-create ng another low. Kasi kung lower low yan, so continuous yung downtrend niya. So what we want to see is yung yan, pag tama sa trend line, nag-correct and then mag-broke out dun sa line na yan. Okay? And then itest niya ito kahit around 411. And then yan. So parang higher high na yung gagawin. Yun yung gusto natin makita sa GTCAP para malaman natin na strong na talaga to si GTCAP. Okay? Technically, medyo weak pa, no?
wala pang pinapakitang sign ng strength kasi nag-form pa lang siya ng kanyang mga formation candle. Pero RSI is already nag-form na ng higher high kasama nung chart natin nung candles. So good na to, no? Good na as long as mag-hold above 380. Kapag binasag pa yung 380, then we might see a lower high around 360. Okay, so bantay mo munang mabuti. Pero last Friday, pangit yung market pero strong close. So good sign kasi kita nyo naman sa mga Facebook, ang daming sale ng Toyota ngayon. And then nagrally yung MBT. Kasi around na rin sila, undervalued na rin. So good na to, strong na to. Sa technicals is nasa support. And then fundamentally is strong yan kasi ang fair value is 375 pa. PE niya is only 5.4 current, which is 18 yung historical niya. So almost times 3 pa yung pwede nitong iangat. Okay, around. Kung sa fair value is times 2, pero kung sa valuation is almost more than times 3. Okay, kasi more than times 3, trade yan around 1,000 above before. Okay, before. Ayun, so dito talaga siya trade 1,000 plus. 1312, yan. Okay, so parang JFC din, once mag-recover yung economy, magigising din yan, and then yan yung mga monster move, pwede yung mag-rally ng mga wild swing. Yan. Okay, next is AGI. For AGI, already resistance na to. Medyo mahirap humabol dito kapag gantong resistance na, no? So medyo mag-iingat kayo sa ganyan. Hindi tayo pwedeng mag-breakout play or mag-momentum play kapag nakikita natin yung index is going down. Okay? Unless may specific catalyst to. Pero kung general market conditions ang gagamitin mo, we cannot trade this breakout play, no? Medyo mahirap yan. So, ang best niyan is abangan nyo sa support. Parang dito. So kung babagsak ang index hanggang 5.7, then we might see this GTCAP na dyan, na AGI na dyan, mag-correct. And then, range. Pwede niya i-challenge to kung mag-recover na ang economy. Pero, tingnan nyo naman. Okay, so, nagkaroon dito ng higher high. Pero dito, yan. Pero dito is mayroon ng medyo lower high na. Okay. Pero may mga pumapasok naman na investors. So, good na yan. Ang mahalaga lang is pag nag-dip is tuloy-tuloy yung buying nila dito. Okay. AGI is undervalued parang GTCAP kasi sila is mga holdings. Yung mga holdings kasi is well-diversified yan. So, hindi sila masyadong affected na directly hit mga problems kasi naka-diversify nga sila. Okay? Fair value is 12, current is PE is 3.6, ang historical niya is 11. Times 2, times 3 pa rin to. In terms of upside. Pero palaging below, okay? Si GTCAP is always traded at premium level. Si AGI is palaging at discount level. So, mas malaki yung ine-expect natin kay GTCAP. Okay, next is FGEN. Okay, for FGEN, ito yung pinaka-cheap among all power sector. Okay, ito yung cheapest. Even na yung price niya is, yung chart niya is nasa high, pero fundamentally is ito yung cheapest pa rin in terms of fundamentals. Okay? Pero kung titingnan nyo yung mga formation niya, it's already creating a triangle pattern. Tapos nagkaroon ng breakdown sa triangle pattern. So, parang naging weak yung kanyang formation. So, tingnan natin kung saan siya magsusupport. Probably dito dapat yan mag-support around sa 22.3. Okay, so dapat mag-hold yan dyan. And then pwede nyong range trade lang muna. Kasi given na good naman yung fundamentals. Okay, yan, so going down na lahat ng ating mga indicators.
yung sinasabi natin kung nanood kayo ng kwentuhan, Q&A, kahit gustong-gusto mo yung stock, kahit fundamentally sound niyan, kapag yung technicals niya is sinasabing pababayan, so hindi natin papasukin. Okay? We will wait for the perfect timing. Kailangan makuha mo yan ng super bargain. And then, para malaki yung, pag nag-rally siya, malaki yung upside mo. Okay? Gusto mo yung stock, i-watch list mo lang. Huwag mo munang panggigilang bilihin. Okay? Babagsak yan, and then sa pagbagsak, doon tayo kukuha. Okay, kung titingnan natin is fair value niya is 25. So, tapos na. Natamaan na yung 25. Ang PE niya is 8 compared sa 13. So, mura pa rin to. And then, ang forward PE niya is lower than the current PE. Ibig sabihin, paglabas ng third quarter results is mostly positive, unlike second quarter na negative. Okay? And then, may catalyst to yung kanilang LNG project sa Batangas. So, good talaga itong company. Abangan lang natin sa mga dip or sa mga sale. Okay, next is Meralco. Okay, for Meralco, kita natin to is a long sideways, no? Tagal na itong sideways. And then, even yung ating RSI is nasa gitna din. So, parang walang opportunity to buy. Okay? So, pero kung gusto nyo to is abangan nyo lagi lang sa ilalim. And then dito lang kayo magbebenta sa taas. So sa ngayon, nasa resistance na yan. Ang problem natin is masyadong maliit yung range. And then matagal. Okay? So matagal yung galawan niya. Parang isang buwan bago ka maka-complete cycle. Okay? Pero kung sasabayan nyo naman yung range, pwede rin naman yan at least 7%. And then ang downside mo is maliit lang, mga 2-3% lang. So, good na din. Okay, so wala pang signal na nagiging strong yung stock unless mag-breakout siguro siya sa consolidation. So, next resistance would be yan, around 290. Okay. Pero medyo ano na to, almost fairly valued na si Meralco. Okay, yung valuation niya is mataas pero fair value muna tayo. Okay. So, technical wise hanggang 290. Pero resistance na yan, yung 279 to 80. Okay, so wag muna sa Meralco. Antayin natin mag-breakout sa consolidation. Or abangan nyo dito na around 260. Okay, next, MEG. Okay, for MEG is nawala yung rally. Kasi kung sinusundan nyo itong stock na to, ito yung ating defined na support. So 290. And then ito yung resistance talaga. Ayan. Around 3.2 above. Okay. Ang problem sa MEG is kasi yung additional tax sa mga POGO. So, pag sinabing POGO, automatic MEG yun. Kasi siya yung may pinakamalaking exposure sa mga office leasing. So, pag umalis yung mga POGO client nila, maraming vacancy sa kanilang mga office. So, bawas sa kanilang income. Okay. So, tingnan natin kung kaya pa nito mag-hold kasi ilang beses nang tinetest yung 2.8. So, this time, baka masira. Pero may volume naman na sumasalo. So, check muna natin. Kaya lang kasi foreign fund yung nagsisell sa support. So, let's see kung mag-hold yan. Pero, baka mag-breakdown given dun sa negative sentiment. So, we might see a 2.6 level. So, pag tumama sa 2.6, another good opportunity para mag-bargain hunt. And then, ang resistance mo ngayon is 280 na. So, ang upside niya ngayon, kung dun mo pupulutin is 7%. Cut mo is, liitan nyo na lang mga 2%. Pero dito yan magsusupport ng next. Okay? 2.5. So, ingat muna sa MEG kasi may negative sentiment. Pero kung gusto nyo ito, bantayan nyo itong area na yan. Okay, yan yung mga price level. Plus yung other indicators natin. Lalo na yung mga volume dito sa support kung masusustain. Okay, next is RLC. Anyway, sa MEG is undervalued pa to. No? Kasi bumaba yung price niya, so pwede na uli. So 6 compared to 9, so okay pa. No? Around 30% pa. Ang resistance mo dapat in terms of fair value is
3.7. Malayo. Hanggang dito lang yan sa 3.4, 3.2. Yan muna. 3.7 dito pa yan eh. In case mag-reopen ng 100%. Nakalang mahihit yan. Pero sa ngayon hindi mahihit yung 3.7. Okay. Last is RLC. Another property play. So medyo weak yung mga properties natin. No? For RLC, mostly ano naman to? Mix ng residentials and mall. Ito yung isa sa mga nag-consolidate din. Okay? Ang support niya is around dyan. Pero mas maganda kung dito nyo mabibili sa around 14 hanggang 1350. Okay? Yan yung pinakamagandang area na pwedeng bilhin or pwedeng bumili. Okay? At least ang downside mo is 4% lang. And then ang upside natin dyan is, ngayon kasi is downtrend to. Pero nagsa-sideways na. So sa RSI, mukhang tulog tong stock na to. Okay, so walang reason for upside. Pero may reason for downside dahil nga sa mga nakikita nating negative news about properties. So baratin nyo na lang. Dito yan, 14 hanggang 1350. Okay. Resistance is itong line na to. Okay. So you have at least a 19% or up to 20% upside. So, mukhang pwede na. Pwedeng mag-test buy. Cut lang agad kapag mali. May dividends pero maliit. Number 28. So baka mag-drop pa sa X date sa Monday. So pag nag-drop sa Monday, chance nyo na makapasok around dyan sa area na yan. Yung mga ginuhita natin. Okay, next is banking sector, BDO, BPI, MPT. Sabay-sabay na natin yung fundamentals ng mga ito, no? Para isang silip, para ma-compare natin ng maayos. Okay, for BDO, kita nyo ang lakas ng bentahan. Ayan yan, sa ilalim. So, puro sell. Yung MACD natin is hindi makapag-above sa zero line. And then RSI is going down. Medyo mahirap yung stock, no? Medyo technically weak. Okay, so major support is 85. Okay, 85. Ang problem is nasa around 85 na pero tuyong-tuyo pa yung volume. Okay? So abangan yung mabuti dito sa 85.50 or 85 para sa psychological number, whole number. Kapag yan tumama dito and nakita mong walang volume, then breakdown yan, no? Hanggang 75. So, pwedeng mag-breakdown yan. Unless, pag tumama sa 85 or nag-below, nakita mo yung malalaking buyers, then, yun yung good entry. Pero, hanggat tuyong-tuyo yung volume tapos bumabagsak, medyo weak yung stock. Okay? Kasi kung maalala natin, ini-impose na ng government yung 60-day moratorium. So, another bad news for them. Medyo hirap na yung mga banks. Pero kung long term ka, ipon-ipon lang BDO. Hindi na malulugi si BDO. Isa to sa mga biggest bank and strong balance sheet. Okay. Next is BPI. Okay, for BPI, ito yung isa sa mga strong stock. Ito yung unang line niya. Unang trend line. So, we had, broken down na. Then, may another line dito. Pero sinisira din. So, medyo nagiging weak talaga yung ating mga banks. Given yung mga current development sa financials na. Okay. So, ayun na. Ito yung ating strong support dapat. 63.50 or 64. Pero, nabasag yun. Ayan. Pinasag niya. Nasa ilalim siya ng MA. So, eto pa. Last day lang pala, binasag niya yung support na yun. So, dapat hindi ito mag-below dito sa 62.50. Kasi pag nabasag yan, then magkakreate yan ng lower low. Lower low.
So, pwede nyo namang abangan dito yan. Yan, next support is 60. So, after 60, possible yan magkaroon yan ng range dito. Okay. So, weak pa yung ating mga banks. Mag-ingat muna kayo. Abangan nyo dun sa mga super deep. No? Huwag nyo abangan sa gitna. Pag nabasag yung support, huwag muna. Lalo kung walang bumibili. Okay, next is MBT. Yung MBT is nag-rally. I think nag-rally sa sobrang mura na to. No? Dahil sobrang mura na, is nagkaroon ng technical bounce. Mamaya makikita niyo kung bakit sobrang mura nito. Ayun. So, pero kung hahabulin nyo, no, gusto nyo mag-momentum, wala na yan kasi almost oversold. Okay? Medyo pag humahabol ka sa mga lumilipad, yan yung madalas na susunog. Okay? So, wag na muna. Dapat kung gusto niyo ng mga ganyan, mahuli niyo yung mga moves na ganyan. Di doon kayo sa mga mabababa, like, abangan nyo doon sa pinaka-deep, ipon, pag nag-hold yung support, then pag nag-rally, saka nyo bentahan. Okay? Baliktarin natin kasi palagi kayong nalulugi. Pag humahabol sa mga rally, baliktarin natin ngayon, ipunin nyo sa baba. Pag nag-rally, kayo naman ang magbenta. Okay? Kasi kung hindi mo babaguhin yung system mo, kung lagi kang lost at tuloy-tuloy ka sa system mo, may mali na doon. So, baguhin mo yung system mo. Para baka sakaling this time, pag binago mo, binaliktad mo yung system, baka maging gainers ka na. Kung lagi kang humahabol sa mga lumilipad, tapos lagi ka rin namang consistent na loss, baliktarin natin. Bumili ka sa bumabagsak, tapos buhusan mo yung mga lumilipad. Ang ganon. Okay? Next is, okay, tapos na tayo sa tatlo. No? So, let's see. Okay. Ang fair value ng mga to is above sa kanilang current price. So, ibig sabihin malaki yung upside nila. Okay. Ang current, tingnan nyo kung paano kung nasabi natin na pinaka-cheap si MBT. Kasi, yung dalawa is traded almost within 1 times book value nila. Okay. So, 1.06, 1.03. Pero tingnan nyo si MBT, it is only 0.5. Sabihin, half ng kanyang value yung kanyang current price stocks. Pag tinignan natin to, which is correct, no? Ang historical nito is 10 years historical is 2. Itong isa is 2.2. Okay? So mas cheap si BPI compared kay BDO, pero kasi sa ngayon almost same sila. Pero historically is mas premium si BPI. Okay? So mas cheap si BPI compared kay BDO. That's why si BPI is above yung chart niya compared kay BDO. Kasi pag binaba mo pa yung chart ni BPI, so lalong magiging cheap yan. Okay? Pero compared nyo kay MBT, which is 52.52, historical niya is 1.6, meaning ito times 2 yung upside, ito times 3. Okay? That's why nagkaroon ng technical bounce to si MBT. Pero for now, given na yung ating financial sectors is struggling dun sa mga development and policies ng government, so magiging weak yan. Okay? So, kaya tinawag nating technical bounce lang to. And then, after ng bounce niyan, so pag tumama yan dito sa MA niya, like MA 100, possible magkaroon ng correction uli yan. Okay? So, range lang. Pero tandaan natin, MBT is always traded at below. Okay? Near or below 1 times lang. Ngayong around 3 years na. Almost 2 years na. Okay? Pero cheap pa din yan. Pero palaging nauuna tong dalawang quality banks, yung BDO and BPI. Okay, so pero for long term, antayin yung matapos siguro mga November bago natin pasukin yung banks. Pero kung gusto niyo mag-ipon ngayon, unti-unti lang. Every time na tumatama sa sport, ipon lang, ipon. Okay? In the long run, makaka-recover din ang ating economy. Pero pag binasag niyo yung mga major support, then lighten your... Okay? Bawal ma-inlove sa stock. Okay? Bawal din i-hate yung stock. Okay, so that's all for blue chips. Okay, so sa part 2, balikan natin itong mga second liner and speculative. Thank you for watching. I hope you learn. And any comment suggestions, type nyo sa baba. Then discuss natin later. Like a Hellcat.